Bakit magretiro? Ano gagawin ko? Call center, hirap na trabaho. OFW, hirap buhay sa Arabo. Takbo, kandidato. Wala sa'kin bubuto, gusto ko opinion mo. Kaya buhayin sarili ko. Magkasiya kaya pensyon ko. Yan ang tanong, gusto ko sagot mo. Maghapon, tinginan tayo. Manok, aso, pusa, parati, sunod sa likod ko. Ano kaya gusto? Buto, chicken o barbecue? Tabi-kapit bahay, palagi kausap ko. Nakakatuwa mga kwento, kami sa huwiting. Baka manalo, problema mawala, sakit ulo maglaho, bulsa puno ng peso. Manok, aso, pusa, parati, sunod sa likod ko. Ano kaya gusto? Buto ng chicken o barbecue? Tabi-kapit bahay, palagi kausap ko. Nakakatuwa mga kwento, araw-araw, taya kami sa huwiting. Baka manalo, problema mawala, sakit ulo maglaho, pulsa